Hi guys, this is RC. Welcome back to my channel. Hi guys, it's RC, and for today's video, as you can tell by the title, it's going to be a voiceover. And with this voiceover, there's a little bit of a twist. Hindi ko gagawin yung usual na ginagawa kong makeup. Yung magvo-voiceover sa akin ang magsasabi kung anong gagawin kong makeup today. So it's going to be very interesting. It is inspired by Michelle D's video. Not original, pero I really want to do this. So before we start, I am actually going to take off my makeup. A few moments later. So ayun guys, sisimulan na po natin ang aking makeup. First step ay kukunin natin yung itim na box na yan. Pakita mo? Pakita. At sisimulan na po natin. Buksan. At kukunin natin ang brush. At idudot na natin sa aking mukha. Yan po, no? Kitang-kita nyo. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Sige po, lagay lang ng lagay. Sa mata. Sa aking cheek. Pagkatapos, kukunin natin ang lipstick. Lalagay po natin sa labi ko. Tsaka sa ilong. Medyo mapula. Konti lang naman. Konti lang. So yun pa, no? So ay po na. Kulang pa po yan. Kulang pa. Lagyan, sa may labi. Lalagyan po ang aking labi. Banda sa may dulo. Nalagpas. Kailangan lagpas po kasi bagong ayan nakita nyo po, diba? Mukha ko bago. Ayan, okay, tama na yan. And the next ay ano yung ang tawag doon? Kunin mo yan, ayan, ito yan, ito bandang, ayan at ilalagay po natin ito sa aking mata, eyelashes. Yan. At sa aking kilay. Sabi na naman. Ba, ang ganda-ganda ko. Isang kindat mo dyan. At ang next ay yung silver na eh. Kukunin natin yung silver na to. Yung silver, ayan. Hindi, yan yung yan. Lalagay ulit natin sa mga aking eyelashes. And then, gunting sa mata. Yan. Kailangan mag-in. Yan. Okay na. Okay. Ikakalat na po natin yung lipstick ko sa ilong. Para medyo mapula. Yan. Hindi na siya mapakalat. Diba? Para sinapakan ng tatay mo. Okay na po yan. Okay. Yung black naman po. Kukunin ko yung black one na yan. Ayan. Buksan na po natin. Oops. Lalagay ko na rin sa kilay para medyo makapal yung kulay. Sunod, yung face powder. May face powder ba ako? Ayan. Kitang-kita nyo. Then, yung brush. Po natin. Konti lang. Unang lalagyan natin ay ang aking parte ng mata. Bandang mata. Ayan. Ayan. Isa pa. Lalagyan ko muna. Ganda ko, diba? Mukha akong duwende. Kunin ko, ayan. Hindi ko alam kung ano to. Lalagay ko sa aking labi. Para mag-blend yung kulay ng red. So ito na guys, ang finished look
for today. Rudolph yata yung balak nung nag-voice over. Naputol, hindi namin napansin na naputol na pala siya 6 minutes in na. I'm sorry for that, but if you want a part 2 of this one, you comment that down below and subscribe to my channel. Also, click that notification bell so you will be notified every single time that I will upload because mag-upload ako, madami akong balak sa channel na to. After 2 years, madami akong ideas for it. Give it a big thumbs up. I'm gonna leave my socials down below. Also, yung nag-voiceover, I'm gonna put his links down below so you guys could follow him as well. So yun, peace and spread the good vibes, my loves. Way back home.